Yo! Follow kayo and subscribe sa Kalampitos TV. Salamat. Yan sa Boss Karepa. Peace! Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitos, Kalampitos, ang kalingap na ating maaasahan. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Ayan po. Ayan si... Good morning, mga Ayan po si ating idol, oh, si Boss Karepa. Ayan, dito po kami ngayon magtatanghalian mga kalingap. Ayan, napaka-humble pa talaga niyan. Si Boss Karepa. Ayan na. Kakain na naman po kami ng walang kalasa-lasa. Kompleto na naman tayo. Team walang kalasa. Team walang kalasa-lasa. Siyempre, hindi nyo alam kung nasaan ako. Ay, Pero ngayon, malalaman ay may ano. Kala nyo, Ayan, may kasama tayong ito po. Oh. Ulat kayo, no? Ayan, ang ating idol, si Boss Karepa. Yo! Follow kayo and subscribe sa Kalampitos TV. Salamat. Yan sa Boss Karepa. Ayan, si Peace! ang humble, ang Net kakainin. and cute vlog, yan. Yeah! Follow and subscribe sa kanya mga kaibigan. Yan, mga kalingap. Ibig sabihin, patutangkad, ano? Ayan po, talagang asikasin-asik. Yung! Ganun yun. Ganun yung pagkatandaan. Titignan mo kung gano'n. Ayan, mga kalingap. Naka-ready na. Do not sleep. Ay, Do not sleep. subscribe niyo po. Kabayaw. Ayan, kasama ko pa rin mga kalingap sila. Ano? Kasama ko pa rin si Jibal TV. Yan. Si Sagap TV. Si Davis Davis yan. Jet. Tapos si Davis. si Kalampitos. Hello po. Ani Kabayaw. Kabayaw ba talaga naman? Kabayaw. Letter B yung B niya. Kabayaw. Ayan. Ayan mga kalingap, ito kasama natin si ang aming bunso na walang lasa rin yan, J. Brad, si Sagap TV at si Davis. Ayan, Davis ano? Davis Vlog. Davis dyan. Davis Jan TV at si Kabayaw. Siyempre mga kalingap, kasama niya naman ako. Ayan. Ito po yung manager niyan. Si Papa Tantan. Papatantan Explorer. Ito si Sir Jason Abalos. Ayan. Papatantan, nakita na. Lampitos. Ito po, wala tong kalasa-lasa. Ayan. Kailangan natin magpakulan sa ating mga walang ibang Napaka-simple pa rin. Matamot ka lang. Dito lang ano. Mas pwede Ito yung ating idol. Huwag na. Right. Sama natin si Nathan Cute. Yan. Alright. Ito ka free pala yan. Ayan po. Hindi ka plato dyan. Lagay niya kutsara. Mukbang. Walang palasa. Sige, kain na. Tulad ng ano. Ay, ano? Pagi, ano? Pagi. Magi. Ay, ano, Discover. Kasi papatantan. Gabat. Kaya Sagap. May picture kita oh. Sige, picture na ulit. Oo, tantan. 1, 2, Yes, sir. Ayan mga kalingap. Pag nasa ano, Talaga namang medyo na-overwhelm tayo. Ayan si Boss Karepa. Ayan. Sigurado, aminin mo mas hindi. Kilala niyo itong tao. Kaya overwhelmed. Ayan
kakain na po tayo. Sige, sige. May nayuto pala. Ito dyan ang plato. Grabe na. Parisan na naman yan. Mayroon na kaya ay. Okay na yan. Parisan ka na naman, boy. Walang lasa. Pwede na din yung walang lasa. Hindi kami yung team na walang lasa sa lahat. Galing pa lang kami sa isla. Isla ng Sumahoy. Sabi ko, paparang ko ano. Kailan? Kaso eh, paplano pa lang. Oh, plano pa lang. Kailan ba yun? Ay, hindi. May ano, si Bernada ko. Bless ko ba diving doon? Ano pangalan ka itong ano yung gagawin mo? Para mo ano? Si Boy, pangalan na? Boy Lada. Boy Lada. Hindi na napunta dito. Pangkain kong tayo mga kanina. Tulit ng binila namin. 6,000. Paano ka nakasin sa ano? Susugo. Wala, di naman ako sinita. Tuloy-tuloy. Pagbalik. Pagpabalik ang ano. Pero wala akong problema. Matagal mo kaya. Hindi ko naman nasususubo. May na. Hindi mo na. Hindi na ako nalilito. Hindi ako sa buto ng trala. Ay, hindi mo sa pala ang sa Albay. May na rin. Wala pa na yung sabaw. Hindi, anytime pwede ako makabalik pala doon. Ah. So, doon. Kagabi pala, nandun na sa dait. Oo. Sino? Ay mga kalingap po. Ito po yung laging tinatandaan. Stay humble, work hard, be kind. Yan. Tama yan. Sihambo lang. Hmm. Ano yung sabihin? Ha? Wala, nakita ko lang. Pero maganda yung message. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,